King may patama ba sa kanyang hugot? Welcome to Philippine Showbiz Updates. Latest updates ang hatid sa iyo ng channel na ito. At kung mahilig ka sa mga ganitong kaganapan sa showbiz, ay maaari mong isubscribe ang channel na ito para laging updated sa showbiz ganap. So King Chu, may patama ba sa kanyang hugot? Yan ang tanong ng mga tagahanga ng aktres. Kung matatanda nag-post nga si Kim Chu ng kanyang larawan na nakakuha ng maraming atensyon dahil sa new look at maiksi ang kanyang buhok dito at may makahulugang caption na ito. Ani ng aktres sa kanyang Instagram post, I believe that everything happens for a reason. People change so that you can learn to let go, things go wrong so that you appreciate them when they're right, you believe lies so you eventually learn to trust no one but yourself, And sometimes good things fall apart so better things can fall together. Another year, another reason to make things right and just enjoy life itself. Umani naman ito ng samut saring reaksyon mula sa kanyang mga tagahanga, kung ang ilan ay positibo, meron din naman negatibo ang pagkakaunawa sa kanyang naging post. Ani ng iba ito ay patama sa kanyang estado sa pag-ibig ngayon, na kung saan nauugnay ang pangalan ni Paolo Avellino, bilang ito nga ang on-screen partner nito. Kasunod din ito binalikan din nila ang hugot ni Kim na iniisip ng iba na may kaugnayan ito sa makahulugang post ni Kim, ani kasi ni Kim sa kanyang naging hugot. Directly kalaro tayo, mahal maalan, mahalin kita at mahalin mo ako pero laro lang, hindi seryoso. Kaya naman napaisip ang fans ng Kim Pao kung patama ba ito kay Paolo. Ilan nga sa komento ay, Indeed, ba't ako nasasaktan sa caption mo Chinite Princess? Walang kayo ni pau Avelino. Chinity Princess please, huwag ka kay Paolo, gugulo lang buhay mo at mas lalong huwag kay Oliver. Hanap ka lalaki na super low lang pero napakabuting tao. Mamahalin ka ng buo. At yung lalaki susuportahan ka hanap ka ng katulad sa asawa ni Angge at Anna sobrang okay. Choose wisely huwag madaliin padaanin muna. Sa butas ng karayom, para malaman kung he's worth it. Kung ang ilan ay naniniwalang ito'y may kaugnayan kay Paulo ang iba naman ay hindi kumbinsido na ito'y may kinalaman kay Paulo. Ani pa ng iba ito'y realisasyon sa nagdaang experience sa pag-ibig ni Kim. Binigyang diin din nito na, ang tamang tao na handang magsakripisyo para kay Kim ay siyang taong magpapasaya sa kanya. At ang ilan naman ay naniniwala na ang mensaheng ito ay hindi lang tungkol sa buhay pag-ibig kundi sa buhay in general. Na kung saan ayon pa sa isang netizen, sana maintindihan ng nakararami ang ibig sabihin ng mensaheng ito at huwag mandamay ng ibang tao at huwag pagisipan isipan ng negatibong kahulugan ang magandang caption. Sa huli panatag naman ng ibang Kim Pao fans na hindi ito konektado kay Paolo lalo't wala pa namang namamagitan sa kanila ni Kim, at nabati pa ni Paolo si Kim sa kanyang kaarawan na pinasalamatan din ng aktres na si Kim Chu. Kasunod din nito ay pre ni Kim Chu ang movie ni Paolo kasama si Kylie sa kanya Instagram, na pinasalamatan din ni Paolo. Na nangangahulugan lang na walang patamang nagaganap at ito'y pawang mga realisasyon lamang sa buhay o maging pag-ibig lalot ang aktres ay niyayakap ang magandang pagbabago sa dagdag na taon ng kanyang buhay. Samantala aabangan naman si Paolo sa vlog ni Ivana bilang magpo-promote na ito sa kanyang movie na Elevator. Don't forget to like, comment and subscribe for more updates.